What up guys? It's Merven Marata here mga Repapeepz, bagong adlaw and mag-vlog na sadta. So for today's vlog guys, we are here at Crimson Mactan Resort. And of course, this is the post-celebration sa among ika-10th post? This is the post-celebration sa among 10th anniversary of being together. So, celebrate po na panalagsa. Suda-suda kay aning lugar diri nga mangita pataas ang pool. Ang room na to asa man? Nara dito. Ito. Diri ang pool. Alright guys. Going may sa pool side and sa beach nga side. Pero sa may lugar diri nga sud kayo pangitaon. Or siya village ba? Yang musta man nimo ang kuan dira lounge. Pinako na ko stress. So kita-kits ito sa poolside guys para makitaan po ninyo ang area. So tara, let's go! Alright guys, this is Crimson. Ano na ilahang poolside, ilang infinity pool, the famous infinity pool. So going kami dito. Wow, very nice, very nice pa. Good morning mga Repapeepz. It's our day 2 here sa Crimson Mactan Resort. And wanto na mi karon sa ilahang restaurant para mag-breakfast. But before mi wanto sa restaurant, mag-quick room tour sa taas usual. Pag madto man dyan may mga resort, natin na yung mga quick room tour. Para pambataas sa video ba? So tara, quick tour sa among room from the outside and then diri sa sulod. Alright guys, so mo nila ang gawas. Ako man jud kay ni actually. Okay, this is our room. So let's go inside. Alright. Hindi bilalaw sa. Okay. Ayos bela interior diri pod. Na ang TV, then ilahang sa amin. Nice ay chewy. Then quick room tour lang ta guys kay quick raman dyan ni ang room tour always as usual. Okay, before ta mo proceed sa ilahang bathroom. Sa ilang closet diri, ita plancha, extra pillow. And then ang naka-okay po diri kay bathtub. Ayan ang gawas, chuy kayo. Kasi ko lang TV. Ilang shower room. Ilang tono. Wala chuy kayo. Alright, so muna dito guys. That's basically it. The quick room tour. And mo ito namin ito kay kanya gutom na. Gutom na ka ba? Lami rin mong tulog, babi? Or nga naman ka? Namalay. Ha? Naunsa ka? Namalay. Namalay. Ay, so guys, see you na sa ilahang pool area. But for today, dito ta sa ilang beach. Kay okay po ilang beach dito. Nakaadto namin ito gapon. Though wala na kami nakapa-vlog dito or wala kami naka-vlog dito kay sa pool area may nagstay. So tara na, kay medyo gutom na. Let's go!
Mama, ng... Di wala. Kayo. Bisa na yung sibot. Kailangan tagkusog para niya langoy-langoy. Ano yung okay, pang paniwang. Ha? Mana? Mana? Black coffee type. Black coffee na yung juice. Ang juice niya, juice. Black coffee dito. Yan, busog ka ba? Busog ka? Kamay. Ano mga libangat kaon? May di tanan. Ha? Ito? Wala po. Yeah guys, madali ko sa beach area. Kita po ninyo ang... No talking while mouth is full. Di mo kasi ingon full. So, ito lang kumutok. Mana. Ay, usutan eh. May lain kayo. Hi guys. Hanapon niyo sa ilang pool area. Isa ko ano yung pabugnaw. Sila infinity pool. Balik kami sa Picasinto guys. Ano ba? Ha? Ito ako ang kuan pa-float. Upload picture na sada. O dyan yung trabaho guys sa Bana guys. Kaya mag picture dyan. Sa sawa, ha? Sabi ka nice eh. Maka-relax din kag tarong dre ba? Medyo daghan lang kayo ang tawag gamay. Pero they said 50% lang daw ang capacity sa resort. And fully booked na siya. Kay nag-change ng mig room. Nagbalhin mig room kay medyo layo jud guys sa poolside tong first na mo nga room jud. So karon nga nakabalhin nami, dool na siya. Mas okay. Yeah. Ayos kayo, init lang. So muna ilang beach side guys. Clear ilang water. Super clear. Lang infinity pool. Nice. Tara, ligo na ta. Alright mga Repapeepz, humana dyan namang staycation rin sa Crimson. And check out na mi. Kaya gipang kapoy na pod. Ikaw, kinakapoy na ka, napura na ka. Tulgo na. Alright guys, so thank you kayo sa inyong pagtanaw sa akong vlog. So please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Again, gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog kaya upload. Hanggang sa sunod mga Repapeepz. Chill out. Peace.